Magandang umaga po sa inyo lahat. Good Tuesday morning, June 13. Mga boss, kumusta ho kayo? Eto na ho, live ho tayo sa eto ho'y IBC TV 13. Sabay ho yan sa eto ho'y CLTV 36. Sa aming digital platform, pwede ho kami sundan sa aming YouTube TV BITAG Official. Ganon din po sa aming Facebook page, BITAG Live, and sa aming website, bitagmedia.com. Ngayong umaga mga boss, ano yung mga segment na papanood nyo ho, no? Ito ho, bago, ano? Kinakailangan, medyo sundan nyo lang po dahil maglalabas na po kami ng mga new episodes ng US Cups. Hindi po to yung mga sinasabing replay or anything. Bago po to. And at the same time, pwede ho namin sabihin sa inyo, nag-uumpisa na ho ang bitag lumabas yung mga action na kinakailangan mapanood nyo po. Target po namin yung mga dorobo. Yung pong mga nanloloko dyan po sa mga establishmentong kung minsan nakatlungga po sila at pagkatapos nabibiktima sa pamamagitan ng sinasabing trabaho, mag-iingat po kayo sa mga, mga Facebook pages na kung saan pinamumugaran po ng mga scammers. Kaya mag-iingat po. Marami pong naloloko ngayon. Marami pong lumalapit po sa atin. And at the same time, kami magsasabi ho sa inyo, hinay-hinay lang ho kayo doon sa sinasabing online. Ito ho'y lending apps na marami ho nagre-reklamo pero tuloy-tuloy yung pag-uutang ho ninyo. Hanggat may nangungutang, hanggat mayroong hindi nakakapagbayad, talagang magigipit po kayo. And in the meantime, binabantayan po natin yung kabastusan po ng mga online collectors na hindi po dapat ito ho'y pambabastos nyo ho doon sa mga nangungutang sa inyo, pinahihiya nyo, tinatawagan nyo kung sino-sino. Ngayon mga boss, ito'y nagsasabi lamang ho kami sa inyo para kayo'y makapaghanda na wag ho kayo mabibiktima. Karamihan po sa mga pumupunta ho sa amin dyan sa ibaba. Sa aming action center. Every day bukas po kami. Nakikita po namin yung mga biktima po, mga nagsusumbong. Karamihan po sa kanila, simple lang ho, libre po ang serbisyo ho ng hashtag ipabitag mo sa public service po namin. Pag kayo'y dumulog sa aming tanggapan, maganda ho siguro dumaan muna ho kayo bago ho kayo gumawa ng desisyon na pumasok dyan sa mga sinasabing investment scam. Kung hindi man mga trabaho, kung hindi man yung sinasabing ito ho'y magiging partner kayo, anumang mga sinasabing negosyo, mag-iingat po kayo. Nandito po ang BITAG. Libre aming serbisyo, pwede ho kayong dumulog sa aming tanggapan para ito ho'y pwede kayong magbigay ng inyong, kung ano man yung inyong gustong advice para maiwas ho kayo dito ho sa mga koko na mga manloloko, mga sindikato ho to, na hindi nyo ho nakikita sa online. Mga boss, bago ang lahat, mamaya ng konti, 21 minutes na mapapanood nyo ho, action dito ho sa Pinoy US Cups. Tuloy-tuloy ho tayo. Makikita nyo, tatlong segment po to in one episode. Pagkakasyahin po natin mga bossing. So, and at the same time, kami ho'y nagpapasalamat din sa pagbukas po ng QCPD, Quezon City Police District. Kami ho'y naggagawa ho ng aming coverage doon ho sa mga response tulad ho sa Amerika. So ito ho yung mga tumatawag sa kanilang communication center mula ho sa City Hall, diretso ho dyan sa QCPD. Pagkatapos nakikita po natin yung mga response ho ng mga Filipino police ho natin gamit ng kanilang mga body cam. And at the same time, kung paano ho, 3 minutes! Mga bossing! Una sa lahat, 3 minutes dumarating ho sa inyong mga pintuan. Pag kayo ho'y humihingi ng responde, ayan po'y sa QCPD, Quezon City Police District. Sa ilalim po yan ng sinasabi ho natin ni General Torre. Mamaya, mga bossing, pag-usapan po natin. So in the meantime, diretso na ho tayo rito mga boss. Eto, pag-usapan ho natin. Medyo ako ho'y hihirit ho sa inyo na pakinggan nyo ho na maigi, ano? Ang pagboto ay isang karapatan. The right to suffrage, ika nga. Nasa mamamayan kung gusto niyang bumoto o hindi. Walang pakialam ang sino man sa gobyerno, lalo na kung dyan sa COMELEC, kung anong inyong mga rason. Kung ayaw bumoto, nag-abstain, tinamad lang siya, or bumoto man siya, ay karapatan niya po yan eh. Pero pag ang karapatang bumoto, nilagyan ng kondisyon. Dahil ika nga'y miyembro ka ng 4Ps o yung tumatanggap ng ayuda mula sa gobyerno.
Malaking problema. Malaking problema po ito sa pananaw po namin dito. Naninindigan po kami. Pakinggan niyo mga maigi, mga bossing, ano? Ang Commission on Elections, o COMELEC, ay gagamitin daw ng DSWD o gagamitin daw ang DSWD. Partikular, yung mga nasa 4Ps. Isa sa mga kondisyon sa mga tumatanggap ng 4Ps o ayuda, sa ayaw mo't sa gusto, mag-comply ka sa kondisyon na inare-require ng COMELEC bago mo makuha ang iyong 4Ps. Mag-clear ka muna sa DSWD. Yun ang gusto mangyari ng COMELEC. Entonces, gagamitin po nitong mga magagaling nating mga commissioners sa COMELEC ang DSWD. Short without saying, mamanduhan nila ang DSWD. Bago ibigay ang ayuda, mag-comply muna sa hinihiling ng COMELEC tulad ng sumusunod. Ito raw ho, pakinggan, Orientation and Instructions on Nation Building and Patriotism. Tuturuan ang mga 4Ps beneficiary sa kahalagahan ng pagiging botante. And then, ito ho, step-by-step process voters registration. Alam niyo mga bossing, tiyak magagalit po rito ang DSWD Secretary si Rex Gatchalian. Nadagdagan po ang trabaho ng mga tao nila dyan sa DSWD. Hirap na nga po sila. Kapareho po mga bagyo at at the same time mga disaster. Nakikita naman ho natin sila. Ang dami po nilang ginagawa. Dadagdagan mo pa ng pagmamando, pati itong mga 4Ps, papakialaman mo. Pagsasabihan po natin, ibig sabihin, kayo dyan sa COMELEC, gusto nyo maging hayahay buhay ninyo. Magiging kontrabida ang mga taga-DSWD dahil yung mga matatabang utak nyo dyan, mga boss, hinay-hinay lang. Kayo dyan, mga chief, mga boss, mukha may problema ata tayo. Mga abogado pa man ang karamihan sa inyo, mga bossing. Ano bang mensaheng gusto nyong ipakita dito kay sa COMELEC? Kinig lang kayo, let me just express something, the right to express para maintindihan niyo. Let me talk to you this way. When the people or when the government support the small people through welfare, the very same government can take away the rights of the small people. The small people have the rights to suffrage. Do not take away the rights by putting preconditions. Ang ibig sabihin, pag ang ating gobyerno ito ho'y binibigyan ng ayudang suporta ang mga lilit nating kababayan, ika nga, nasa laylayan ng pantalon, sa the poorest of the poor, yung sinasabing gobyerno mismo, pwedeng kunin ang karapatan nitong mga malilit na tao. Yung malilit na taong karapatan nilang bumoto. Huwag po nating lagyan yung karapatan nila ng pagbote o hindi, pagboto nila o hindi, ng may kondisyon. Pag hindi ka bumoto, malilintikan. Pag hindi mo kinumply, at pagkatapos, hindi ka muna nag-comply sa sinasabi ng COMELEC na wala pang botohan, kinakailangan, kinukondisyon ka na. Kinakailangan, mag-attend ka ng seminar. Alam niyo mga bossing, may problema po tayo rito. Ako naintindihan ko, yung mga taong nasa ibaba, tinutulungan po natin sila. Pero huwag natin lagyan ng yung karapatan nila na yan po'y nakalagay po sa ating saligang batas. May karapatan silang bumoto, hindi po parebeleyo, karapatan. Pag ang karapatan mo, wala kang nilabag, hindi ka kriminal, wala kang records, may karapatan kang bumoto. Kahit na nga yung iba, pwedeng bumoto. Mga bossing. Hindi po pwede natin lagyan ng kondisyon at sasabihin, ikaw, 4Ps ka, kinig ka. Attend ka ng seminar. Punta ka, DSWD, gawin nyo to. Mag-comply muna. Kapag hindi sila nag-comply, kinakailangan tuturuan sila ng mga sinasabing, yung mga sumusunod. Mantakin nyo mga bossing. Orientation, instructions, and nation building, patriotism. Tuturuan yung mga 4Ps ng kahalagahan pagiging botante. Pagduduldulan po natin, step-by-step process of voter registration.
Karapatan po yan eh. Karapatan nilang bumoto o hindi. Paano kung ayaw nila yung mga politiko, ayaw nilang bumoto dahil magulong eleksyon? Paano kung wala silang gustong iboto, nag-abstain sila? Paano kung tinamad lang sila? Karapatan pa rin nila yun. May konsekwensya yun. Di sa susunod, mahihirapan silang bumoto, mag-register ulit sila, ma-disenfranchise sila. Pero wag po nating lalagyan ng kondisyon, lalo na yung mga taong nasa ibaba, kinakailangan ng ayuda. Iba sa atin, nabubuisit sa kanila. Pero, hindi po tayo pare-pareho eh. Meron tayong the poorest of the poor. Those who are just above the poorest of the poor. And those who can, and those above poverty line, and then yung mga sinasabing the working class. Those who have enough, and those, the lower middle class. Mga bossing, ito pong karapatan na to, wala pong sa kamay ng ating pamahalaan tanggalin yung kanilang karapatan. Bumoto man sila o hindi. Kung wala silang mapili, ayaw lang bumoto, huwag natin pipilitin. Alam niyo bakit? Alam niyo bakit? Karapatan po nila yan eh. Pero pag ginawa po natin, pag dududulan natin, teka muna, DSWD, lahat namang hindi umaten sa seminar as requirements, orientation, instructions on nation building and patriotism. Sa eskwelahan po yan. Sa eskwelahan, sa umpisa pa lang sa elementarya, high school, kolehiyo. Importante po yan kung paano maging responsableng mamamayan. Yung pong mga 4Ps, hirap na po sila sa buhay nila. Maiangat ang estado ng kanilang pamumuhay. Maintindihan po natin yung mga 4Ps, yung mga magulang, para naman sa suporta ng gobyerno, ang inyong mga anak, papasukin nyo sa eskwelahan. At pagdating sa eskwelahan nung unang panahon, ewan natin kung mapapakain sila mga Nutriban o di naman kaya yung bibigyan ng bigas na merong sinasabing iron, fortified in iron. Kasi karapatan po ng mga kabataan po natin, estado na sila'y libreng pag-aaral sa mga public school. Karapatan, yun pong ang binibigay ng gobyerno. Kaya kung sasabihin natin, etong mga magulang nito ay may kondisyon, maari doon ako maniniwala. Kasi sa kabutihan po, kasi mga kabataan po natin protektado ng Estado. Pero ang karapatan po ni Juan de la Cruz, na siya ho'y isang botante, wag po nating pagduduldulan na may kondisyon. Tinanggal, pinagkaitan mo na ang kanyang karapatan. Ang karapatan bumoto, ito ho'y sinasabi natin, konstitusyon. Kapag pinakialaman na ng gobyerno, tulad nitong COMELEC, at sasabihin ng COMELEC, linga kayo rito, DSWD, lahat ng hindi attend dito, mag-comply muna bago, pag hindi nag-comply, anong ibig sabihin? Di magugutom yung mga pobre. Kuminsan maraming naiinis sa atin. Huwag nating tingnan kung nga ba sila yung mga kuminsan galing po sa ating bulsa sinusuportahan natin. Kasi may mga taong kuminsan kinakailangan, mag-graduate din naman sila doon sa sinasabing ayuda. Mag-graduate din sila. Aangat din sila sa kanilang estado ng pamumuhay. Pero huwag po nating gamiting sandata. Pagduduldulan. Ang tiwala po ng mamamayan sa ating pamahalaan at sa mga politikong namumuno, iboboto po nila, karapatan po nila. Against po tayo sa mga vote buying. Bumibili ng boto. Hindi kaya na parang ngayon pa lang, baka naman sabihin ay yung mga incumbent na nakaupo, ginagamit parang weaponizing ang sinasabing DSWD, para ang DSWD maging kabakas, para lang yung mga nakaupo kasalukuyang administrasyon, ginawa nila. Hindi naman ganun dati. Kasi ang karapatan nasa Estado po. Karapatan po yan na sa ligang batas. Hindi po pribilehiyo. Karapatan kang bumoto. Maliban na lamang kung wala ka ng karapatan, kayo nakakulong. Sentensyado. Ibang usapan. So please lang, siguro naintindihan niyo po ang aking mga sinasabi po rito. Okay, mga boss? Good. Okay, coffee ho muna tayo. Oh, yeah. Salamat po pagtutok nyo dito sa BITAG Live. Pero i-recap po natin yung ating topic ngayong umaga, mga bossing. Sakaling hindi nyo po na kompleto, pwede ho bisitahin yung aming ito ho, YouTube TV BITAG Official para sa buong episode po natin. Balikan po natin. Ang pagboto ay isang karapatan.
the right to suffrage, ika nga. Nasa mamamayan kung gusto nilang bumoto o hindi. Walang pakialamang sino man sa gobyerno, lalo na kayo dyan sa COMELEC kung anong mga rason. Kung ayaw ng bumoto o nag-abstain, tinamad lang, or, sabihin natin, bumoto man siya, karapatan niya yun. Pero kapag ang karapatang bumoto nilagyan ng kondisyon dahil ikay miyembro ng 4Ps o yung tumatanggap ng ayuda mula sa gobyerno, malaking problema ito sa pananaw ko. Gusto ko lang sabihin sa inyo, mga bossing, wala pong kondisyon doon sa karapatan ni naman. Kapag ikay malayang mamamayan, wala kang problema sa batas. Ang problema mo, ikay isang mahirap lamang. Kaya sasabihin ko po, para doon sa ating pamahalaan at doon po sa mga nakakalimot. Simple lang po, when the government support the small people through welfare, the very same government can take away the right of the small people. The small people have the right to suffrage. Do not take away their rights by putting preconditions. Malinaw po yan. Yung mensahe po yan, paalaala lang po. Karapatan po, yun sinasabi. Pag ang ating pamahalaan ay sumuporta sa malit na tao sa pamamagitan ng ayuda, yun din pong sinasabing ating pamahalaan, sino mang nakaupo, pag tinanggal po yung sinasabing karapatan ng isang simpleng maliit na tao, yung karapatan nilang bumoto, pero pag nilagyan natin ng kondisyon, tulad ikaw, mahirap ka lang, 4Ps ka. Mag-comply ka kapag hindi, pornado ang iyong 4Ps. No. Do not do that. COMELEC, that's for you. Huwag niyo pong gawing parang ang DSWD ay iyong mga muchacho. Hayaan na po natin ang tao kung bumoto o hindi dahil ang kanilang pagboto depende kung tiwala doon sa sinasabing bobotohan nila or kung sino man ako po, kung ano man, karapatan po nila, huwag po natin tanggalin. Ito na, pag-usapan po natin. Ang Philippine Amusement and Gaming Corporation ay kanila po'y binabantayan kasalukuyan at sinisiguro po nila na ang ito ho'y CDC, Clark Development Corporation. Ang Clark Development Corporation, kasi karamihan po rito ginagawa ho yung raid pag-rescue ho sa mga sinasabi ho natin biktima ng human trafficking. Pinamubugaran po ang Clark, Freeport, Philippines. Bakit ko sinasabi niyan? Kamakailan lang po, kaliwat kanan ng rescue operation ginagawa ho ng Department of Justice. Ginagawa po ng Department of Justice, Bureau of Immigration, NBI at Philippine National Police. Ang dami pong mga dayuhan po dyan na mga Chinese, Vietnamese, Cambodian na nagtatrabaho po sa Philippine Online Gaming Offshore o POGO. Ngayon, operations. Ngayon mga boss, Philippine Offshore Gaming Corporation sa Clark. Sunod-sunod po ang kanilang mga raid at rescue. Alam niyo ba bakit mga bossing? Etong Clark Freeport Zone sa Pampanga, kinakailangan kahit na kayo may charter dyan, nasa Republika ng Pilipinas pa rin kayo. Ang problema sa inyo, pinamumugaran kayo. Pinamumugaran kayo ng mga sindikatong Chino na nakakuha ng lisensya at kung minsan idinadaan kung kani-kanino, kaya nagagalit po ang Philippine Amusement and Gaming Corporation. Hindi na po papayagan ang Clark Development Corporation na mag-approve, magproseso ng mga operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operations sa Clark, kahit na may pakitang lisensya mula sa PAGCOR. Alam niyo ba bakit? Ginagamit po ito na parang kuminsan modus na na mga nandun sa Clark Freeport Zone, partikular na mga broker, kung sino man nag-aayos, kukuha ng malalaking establishment o building, uupa po sila. Pagkatapos, doon na ho nangyayari, hindi na po sila nasisilip. Ngayon,
Kaya sinasabi ho ng PAGCOR, eto na ho, ang PAGCOR na ho to, sa pamamagitan po ni Attorney Fernandez. Ito raw ho ng Clark Development Corporation, hindi na po pwede magproseso at aprobahan ang operasyon ng mga papasok ho ng mga overseas gaming sa pamamagitan po ng POGO. Kahit na may license sila sa PAGCOR, kinakailangan i-check nyo muna sa PAGCOR. Kaya kayo dyan sa Clark Development Corporation, titigas ng bumbunan ninyo. Tuktukin, halina kayo, pag tutoktokin namin yan. Hindi ibig sabihin na meron kayong charter, may pulis na kayo, meron kayo dyan. Wala naman, mga inutil naman kayo eh. Dahil una-una, nakakapasok ng mga sindikato yan eh. Kaya nga nire-raid na kayo Department of Justice sa pamamagitan ng Bureau of Immigration. Kaya nga nire-raid na kayo dyan, tinitingnan, nire-rescue na yung mga tao dyan, kung minsan nakakaawa, yan, gandami po. Nakikita niyo po yan? Yan po ang dahilan ng problema, epekto ho nakikita natin kapag nire-raid na po sila. So ang dahilan ng problema, ang gusto po ng Philippine Amusement and Gaming Corporation simula ngayon at maiwasan na po, hindi lang po din sa sinasabing Clark Development Corporation, although ilang beses na po nagre-raid, kumakamot na po ng ulo, nagkalaglaga na po mga balakubak ng mga nasa immigration. Kasi naiisahan ng immigration eh. Napakadali pong pumasok sa bansa po natin. Hihingi lang po sila ng visa. Pagdating po rito, ipaprocess, mag-i-extend. At pagkatapos, hindi mo alam kung saan sila papasok dito, dadalhin sa Clark. Kukuha yung broker ng sinasabing online offshore gaming operations, ng sinasabing license, at sila ho'y kukuha ng malaking gusali. Nandyan lahat yung online gaming nila. At the same time, nandyan din po naninirahan ito mga hindi naman Pilipino, bagkos pinapasok dyan, kaya nire-raid, nire-rescue. Hindi naman nire-raid, nire-rescue na po ng ating Department of Justice. Kaya ngayon, ang ginawa ho ng PAGCOR, magiging mahirap na po, kahit na po may papakita etong Clark Development Corporation sa sino mang mga gusali na sasabing kang operations nila ay POGO, hindi na po pwede yan. Kaya kayo dyan sa CDC, kilala namin at amoy ninyo, naaamoy namin. Maraming pumapasok dyan na kuminsan yung pag-aari ng mga hotel, na pag-aari ng mga dayuhan, napapasok ng mga sindikato, nakita kasi ang Sus Mariosep na mga iba sa inyo, pwede ko lang sabihin, engeng. Alam niyo ba bakit? Nasubukan na po namin lumapit po sa amin napapasok po sila. Ang kanilang mga anggagara ng hotel po nila. Ano ho ginawa ng Clark? Wala, nag-iimbestiga. Inutil. Kaya ito na ho, pumasok na. Ang Philippine Amusement and Gaming Corporation, simula ngayon, hindi na po pwede yun, broker, tapos gagamit ng, nagpapasublease itong building na to. O dahil ako muna, isa-sublease na to, hahayaan nila. Papasok ngayon yung sinasabing casino na tinatakbo nitong mga gaming na yan, papasok ngayon kung sino man yung Estas, Judas o Barabas. At meron nga sila yung sinasabing license ng PAGCOR. Ang problema, iba na po yun, nag-sublease na po Ngayon, ang mangyayari, sabi ng PAGCOR, simula ngayon, hindi na kayo pwede magproseso, mag-aproba ng anumang operasyon na papasok ng mga overseas gaming. Kahit na may lisensya kayo, anong dapat gawin? Itanong sa PAGCOR, kumuha ng Certificate of Clearance. Yes, you can. Pag wala ganon, dik-dik nyo sa inyo matatabang kokote kayo dyan sa Clark Development Corporation, umayos na kayo. Ganun kasimple mga bossing. So, next topic po, pag-uusapan po natin. Ako po si Ben Tulfo. Tatak Tulfo Huto. BITAG po tayo. Bago ang lahat, kami po ay nilalapitan po ng mga malilit na tao. Naniniwala po kami na may karapatan po mga katutubo po natin. Ang mga katutubo po natin, na sinasabi po natin, sila yung mga nasa malalayong sa Mindanao. Meron po tayong tanggapan na pumoprotekta po sa kanila. Huwag po sila mapagsamantalahan. Isa pong mga tribo, Higaw non-tribes, sila po, ilan po sa kanila sa malalayong munisipyo, layo po sa Cagayan, layo po sa Bukidnon, napupuntahan po sila ng mga human trafficker, mga recruiter dito po sa Manila. Aakitin yung mga pobreng katutubo po na integrated na rin, parang kapareho na natin sila, like us, pero deep inside them,
wala po silang kamuwang-muwang sa Maynila. Papangakuan po sila, gaganda ang kanilang buhay. Etong kanilang sweldo, itong benepisyo. Merong estilo, ang kanilang recruiter pupunta pa sa mga barangay. At hindi naman alam ng mga barangay sa malalayong baryo, munisipyo, layong-layo na. At doon kakausapin yung mga 18, 19 years old na makabataan para i-recruit dadalhin dito. Pagdating dito, sasabihin Maynila, hindi naman Maynila, diretso doon sa bulubundukin po ng Laguna, ay doon sa sinasabing Sabang, doon sa munisipyo ng Mahayhay. Habang nag-e-ere po tayo, nandoon na po yung aming mga investigators. Papunta na po sa Mahayhay. Ayan, bayan na Mahayhay. Ano pong aming na-discover? Ito pong mga pobreng tumakas po sila nang pumunta po sa amin itong mga manggagawa na to, poultry farm workers. Sila po, lumapit po sa amin, tumakas po sila sa kamay ng sinasabing poultry farm. Ano po dun sa poultry farm na yan? Presenta po na iyan ang ERV poultry. Sa loob ho ng poultry, inabuso po sila. Ang layo po nitong poultry farm na to sa bayan ng Mahayhay. 2.5 oras ang iyong lalakarin. Tumakas po sila ng madaling araw. Ayan po ang kanilang trabaho. Pinapala-pala yung mga ipot. Pasensya na po kayo ng manok. Ewan natin kung saan gagamitin yan. Sa loob ng poultry yan. At ang ugali po na may-ari, ang pangalan po ay Philip Roselis. Nakausap po natin, nakipagtalo pa po sa amin. Tinawag niya po mga mangmang. Kung baga, para siya ho yung tagapagligtas nito, mga pobreng yung pakita uli natin, the tribes people, ayan po sila. Idinala po namin, presenta po namin sa QCPD, nung tumakas po sila, takot na takot. Mula po ro, nakarating din sa Maynila, sa Quezon City, siksikan po sila sa isang stepbrother po ng sinasabing naka-face mask na naka-puting t-shirt. Ano pong problema? Tumakas, hindi nila makayanan. Alam niyo ba kung ano nangyari, mga bossing? Kasi tinakot po sila na pagdating nyo roon sa inyong lugar, diretso kayo sa kalaboso, abay, nako. Alam niyo ba mong gagawin? Ang ginawa ho rito, mga boss, pumunta po sa amin, ay tinawagan po ng district director ho natin, si Brigadier General Torre, yun hong sa Mahayhay. Siguraduhin kung nga ba'y merong warrant dito. Siniguro po tinawagan din pati sa Bukidnon. So far, wala. Pero ang sinabi, nagsitakas at may nakaw daw ho na gamit. Bastos talaga. Kaya ikaw, Philip Roselis, makinig ka. Hinamon mo ako, challenge accepted, patunayan mo na yung poultry farm mo na yan, hindi katas na sinasabing tinatraffic mo. Sigurado ako marami pang makukuha natin dyan na inabuso ninyo. This is 6 oras ho ang trabaho. Tuloy-tuloy, walang day off. Ang pinakakain daw po sa kanila, yung mga may sakit na manok, ginagawang tinola. Yung mga typical na hindi na po tatayo, yung pinakakain, kaya ayaw po nilang kumain ng manok. Ayun pong pagkain nila. Tinolang manok, hinihigop mo, nakikita mo yung mga manok na kumbaga hindi na nakakatayo. Sinisipon, pinakakain sa kanila. Ayaw na po nila, tumakas na po sila. Kaya baka makikita man at kaya ikaw, Philip Roselis, makinig ka, dikdik mo. Payo din sa Department of Agriculture Region 4, ay umayos din kayo dyan, magtrabaho kayo ng tama. Para ba ang dating pa ng nakausap namin, ang sasabihin ninyo, ay nako, hindi raw hindi na kaya magsalita para, kundi ba naman sangkaterba. Umayos nga kayo dyan sa DA, sa region na, sa Region 4A, Region 4A, Calabarzon, mais kayo. Kaya magsusurprise inspection daw kayo, babawi sila. At pinagmalaki pa po nito, siya raw po ang pinakamalaking sweldo sa buong Pilipinas kung pag-uusapan ay farm. Siyempre, Luzon, mas mataas. Ang yabang-yabang nitong putok sa buho na to. Alam niyo ba magkano sweldo? 6,000 pesos. 16 hours. No day off. Hindi nga sandali, lub-lub kumuha mo dyan sa
Ay naku, wag mo akong... Ngayon nagtatago ka na, hihingi ka, sorry. Oh, tinatanggap kong sorry mo, pero teka, lusin mo, umayos ka. Ang problema mo, nabitag ka, tatak tulfo to. Hindi ka may basta-basta. Pag inapi mo, tinawag mong mangmang, trinaffic mo, pinangakuan mo, pagdating dito, niloko mo. Tapos, kinakaya-kaya mo. Ang mga katutubo, bigyan natin ng paggalang, Pilipino rin sila. Huwag natin gawin para mga alipin. Buisit kayo. Magang umaga pa, umayos nga kayo. O ngayon, para ma-relax kayo, magbe-break muna tayo. Eto, Filipino-US Cups. Alam niyo ba bakit? Interesado kami rito. Simula ngayon, pati mga Filipino Cups natin, ipapakita natin. Mamaya, medyo magugustuhan niyo po ito eh. Bago po ito. In the meantime, kami ho magbibigay ng time out muna. Relax muna. Hahanap buhay pagdating ho natin. O wag niyong kakalimutan, ano? Ito po yung sinasabing full episode. Dire-diretso po tayo. May mga breaks po tayo in between pero hindi tayo bibitiw. Ito ho muna. Magko-commercial mo muna tayo pagbalik po natin. Stand by. Ito mga boss. Isang episode po ito, 3 segments. Maganda ho, panoorin nyo kasi malapit na rin po. Papalabas po na may mga Filipino Cups din natin. Ano? Pagdating sa Responde, mauuna yung QCPD. In the meantime, balikan po natin, si Hans Castillo is a Filipino-American na nakasama po namin. Maganda ho siguro panoorin. Ito. Tuwing summer, agresibo ang gang task force ng San Mateo County. Sa panahong ito, naglipa na ang mga aktibidades ng iba't ibang gang. We see crime stats spike during the summer months for obvious reasons. People are outside, the weather's a little bit nicer, and one of the primary factors also is that school is out. So you're seeing our youth kind of reintegrating back into the evening time population. Pili ang mga miyembro ng gang task force mula sa iba't ibang police department na bumubuo ng San Mateo County. Kaya naman tinaguriang Elite Force ang grupo dahil gang ang kanilang konsentrasyon. Ito yung mga police na to na nakikita nyo ngayon sa loob ng kwarto. Coming from 20 different police departments. Iba-ibang syudad sa loob ng San Mateo County. Eksklusibong ipinakita ng San Mateo Gang Task Force sa team ride-along ng BITAG ang ilan sa kanilang strategiya laban sa mga gang. Isa na rito ang intelligence gathering sa mga lansangan sa tulong ng mga patrol officers. The only numbers that I'm really concerned about are violent crime rates within the county. So since the Gang Intelligence Unit and Gang Task Force has been in operation, we've seen a marked decrease in the number of homicides that have occurred within the county. Ang field interview or FI kung saan nakukuha mga detalye ng pagkakakilanlan at kinaroroonan ng mga gang members. But some of the important contacts that happened may have been a field interview. Just where somebody was being FI'd is what we call it. We're writing down their information, and as you saw, some photographs were being taken of people. Those photographs and those FIs are the seeds that lead to later on prosecutions for some of our other crimes. Sorpresang binibisita rin ng mga gang task force ang tirahan ng mga miyembro ng gang na sangkot sa mga karumal-dumal na krimen at kasalukuyang nasa parole status. Sa araw ng pahinga ng Gang Task Force, ang mga patrol officer ng San Mateo County naman ang tumutugis sa mga gang sa lansangan. We have a problem with graffiti, as most cities do. We try to focus on it, but our main thing is to kind of monitor it, keep an eye on it, see if there's any changes, especially when it comes to gang graffiti. Just constant monitoring, and then also talking to the neighborhood and the businesses to let us know when they see that or when they see suspicious people hanging around so that we can contact them. Alas 2 ng tanghali sa Daly City Police Department. Nakaantabay ang team ride-along ng BITAG. Si Pinoy Patrol Officer Hans Castillo ang itinalagang angkasan ng aming grupo sa pagpapatrolya.
Ang kanyang espesyalidad, mga aktibidades ng mga gang sa lansangan. Sa loob ng investigating room, isang miyembro ng Norteños Gang ang kasalukuyang iniimbestigahan ni Officer Castillo. How old are you? 21. Man, hard life or what? Part time. Hard time? Where'd you do all your time? Like a bunch of places. A bunch of places? Like transported and all that shit. Were you in youth authority? Duguan ito matapos sa isang gang fight. He just whooped my ass like it was nothing, and I said, stop, stop. Who is this guy? Hit me. Who was that? Once it hit me, he just ran away. Like, he just went to his room, locked it up. I tried to break the door, and that was it. I didn't do shit. I was just taking hits. Lahat na palatanda ng isang Norteños Gang, meron ng lalaking ito. Mula sa teardrops tattoo sa kaliwang mata, tattoo sa liig at itaas ng bahagi ng kilay, maging ang kilos at panalita, notorious gang member ito. Nang makita nito ang kamera ng team ride-along ng BITAG, nagbigay pa ito ng hand signal. That's it, you got me. Agad nagsagawa ng follow-up investigation si Patrol Officer Hans Castillo. Ang kanyang punterya, ikutan ang mga lugar na teritoryo ng mga kilabot na gang. Standard operating procedure na inspeksyonin muna ang kanilang patrol car. Maging ang mga armas na gagamitin sa 10 oras na pagpapatrolya. Sa umagang ito, nagpa siyang ikutan ni Patrol Officer Hans Castillo ang kahabaan ng 600 Block Street ng Daly City. Kilalang teritoryo ng kilabot ng Norteños Gang. Some of the things to look for in a neighborhood that's known for Norteño activity is accents. Their main color is primarily red. There's a certain style to their clothing, but they've gone away from wearing like completely red where it's completely obvious. Mahigpit na binabantayan ng mga patrol officer ang lugar na ito. When I cruise around here, anytime apartment complexes, you're just looking for alleys and stuff. So I know we contacted people here. So I'll always look into the alley, see if there's anybody hanging out there. You can't always go on foot. You got a wide area to patrol. When you have such a wide area to patrol, you just try to hit and go on foot on some of the main problem areas. Makikita mga ebidensya na aktibo ang mga gang dahil sa mga graffiti. You can see the painted wall over there. Usually we get a lot of gang graffiti. This is primarily a Norteño area. It seems like it's cleaned up now, but I know I was walking back here in this area not too long ago, probably about a week or two ago. And what they do is they just move where they hang out. So what we'll do is we're going to take a little walk in the back behind these alleyways, and you'll be able to see like a lot of broken bottles and drinking, and you'll see a whole lot of gang graffiti and whatnot. Be out on foot behind the 600 block of Sylvan on the east side. Delikado ang lugar na aming pinasok, kaya naman listo at magala ang mata ni Officer Castillo.
Naka-alerto sa anumang posibleng pag-atake ng mga gang members. Isinagawa ni Officer Castillo ang profiling ng mga graffiti sa pader. They've actually done a pretty good job of cleaning a lot of this stuff up, but you can see as soon as they clean it, they repaint it, it gets graffiti right away. X4, that's Norteño. Sometimes it's hard to read what they write over here. It's like silent something or other. Silent Midas or something. It seems sometimes the deeper you get into the alleys, the harder it is to see, so they're more likely to hang out. That just looks like regular graffiti. What we really look for is anything particular. Sometimes they have a certain moniker, which is a sign. We'll take cases and we'll document it. That way, if we do find out who they are, then we can charge them for all the crimes everywhere. This is a similar style to a lot of the gang graffiti. Another thing we look for is if you see it crossed out. Sometimes you'll have some kind of turf battles, and you'll have Sureños move into the area, which is the rivals to the Norteños, and they'll cross out each other's graffiti and then put their own up. And then that's when you gotta worry about, is there gonna be pending fights? Pinag-aaralan niyang mabuti ang bawat letra at numerong nakasulat bilang bahagi ng kanilang intelligence gathering sa aktibidades ng mga gang sa Daly City. Well, I know it's more likely gang graffiti because of the X4 right here, which is the Norteños. And you can see that they do a lot of the X's through all the S's. And basically what it is you got 1 X, 1 X. You know, so I know it's gang graffiti. I've seen this before. It's hard to read. It looks like SILENT, silent, and then MILSIDS. I don't know. Milsidis. So this could possibly be just one particular person that's graffitiing. This could be a moniker. They do a lot of gang graffiti. They try to hide things within things. So you'll see, like, you know, X and then an I, and then they'll try to put V and mix it into something else, into the letters as well. So I mean, it could be read backwards even. You know, you got X, I, and then here's the V from the M. So you got the same thing. Which is 14. Anumang oras ng pagpapatrolya, agresibo si Pinoy Patrol Officer Hans Castillo. Heckers 17, we're both clear. Can you start an F5? Magala ang kanyang mga mata, lalo na sa mga gang members na maaaring pagala-gala sa lansangan. Sunod na tinungo ni Officer Castillo ang boundary ng San Francisco at Daly City. Notorious din na tambayan ng mga Norteños gang. Hindi nagtagal na mata ni Officer Castillo ang isang berdeng kotse. Agad niyang pinahinto ang sasakyan at itinawag ang numero ng plaka sa communication center dahil kahina-hinala ang sasakyan na ito. Evening. And then pulled you over to expired registration. I just got a ticket for that yesterday. Okay. You guys have your IDs on you? All right, can you roll down your window? What's your name again? I talked to you at the park. Still on probation, right? You got your ID, ma'am? Is that home? What's your last name, ma'am? You got anything with your name on it? All right. All right, hang tight. Move back over here. Echoes 107. I'll take a roll by and I'll have 4 for 1029. Lincoln Union, Charles Edward Robert Ocean, first of Daniel, common spelling. Sorry, I don't have the DOB, but we should have in-house on him and he should be on probation. Right for second. 2 people are on probation, 1 for criminal threats, 1 for core probation, 0 to 4. 1 was on parole and 1's got a misdemeanor warrant for prostitution.
Maya-maya pa dumating na ang kanyang backup. Dito, sinimulan na ang field investigation. May palatanda ng mga subject na posibleng miyembro sila ng gang. Ito ay ang kanilang kasuotan at gamit na kulay pula na simbolo ng Norteños Gang. Isa-isa silang isinalang sa body frisking o pagkakapkap. Right here. Hands behind your back. Behind your back. When did you get out? This time I was violation. How many violations? What level are you? Level 4. Level 4! Nagawa pa ng isa sa mga subject na kumuha ng video ang ginagawang body search ni Pinoy Patrol Officer Castillo gamit ang kanyang cellphone. Agad siyang sinita ng backup ni Officer Castillo. Sa field investigation, nakikipag-ugnayan mga patrol officers sa communication department ng kanilang headquarters upang alamin kung may record ang mga subject at sasakyan ito. Isinunod ang paghahalungkat sa sasakyan upang masiguro na walang dalang armas at droga ang mga subject. Naniguro si Officer Castillo. Binusisi pa rin ang background ng mga subject gamit ang computer system ng kanyang patrol car. Base sa impormasyon mula sa database ng Daly City Communications Center, dalawa sa mga subject kumpirmadong miyembro ng Norteños Gang. Habang ang dalawa nitong kasama ay nasa on probation status. Kinuha ng letrato ang mga subject. Idadagdag ito sa database ng Daly City Police Department. This thing's got to be visible. You wear that long trench coat, it's not visible. Okay? Now, I'll tell you right now, happens again, you end up going to jail for it. I'm going to put it right back here. All right, you guys are good to go? Sa gabing ito, palalayain ang mga subject dahil walang nakitang alumang iligal na droga at armas sa kanilang katawan at sasakyan. Bagamat nag-iwan ng pangaraw si Officer Hans Castillo, kitang-kita pa rin ang pagwawalang bahala ng mga gang member. I've had a few contacts with two of the subjects, both affiliated with basically Norteños, Fogtown. The third subject I hadn't contact yet, but I saw from his record that he's affiliated with Fogtown, Norteño gang. He has all the tattoos for it, the 4 dots on the left side of the eye, eagle on his neck. So I mean, this is a walking poster board for being a Norteño. Nothing found on him. A weed pipe, but that's not against the law. Weapon, which was a knife the guy had, but due to his clothing, it generally is concealable. I like to give him a break on it. Probably not going to get the same warning next time if I run into him. It's the same situation since he's been advised. And we will contact him again. I'm Ben Tulfo. See you later. Adios.